Ayan mo. Ay. Rick, nakikita ka sa video ko, huwag ka magulo. Sabi kayo daan sa daan. Atas mata. So requesting one representative from DepEd del Norte. Grabe yan. Exciting to. Sabi sa'yo, di ba? Dito ka lang. Okay lang yan. Na-play mo na yan, be? Go, Kya! Kya na din. Ayan, muli nagyan namin kayo may alas 7 na gabi para sa ating fireworks display. Ayan, syempre, sa lahat ng ating audience, you can post in your Facebook account using the hashtag 19 Palay Festival 2022 and hashtag Palay Festival Moment to chance to win a 500 pesos cash and a gift voucher from Tamiti Narra and Wings Narra. Go, sir! Ayan yung kuya natin. Narra del Norte, consistent top-notch educational institution, 7 of which are coming from the highly competitive elementary schools and 8 exemplary innovative high schools. Ngayong ikalabinsyam na taon, Palay Festival 2022 sa pinakasikat na bayan sa buong lalawigan ng Palawan, ang mahal nating bayan ng Narra. Ladies and gentlemen, mahal naming mga kababayan, salubungin natin ang malakas na hiyawan at tumatiguntong na palakpakan sa Indakan sa Daan, ang Narra del Norte! Yan, tutukan mo yan, kuya. Charot. Ganda ni ma'am.
hotdog.